Alright, good evening po sa inyo lahat. Magandang gabi. Napapagaya na ako kay Mark Luntayaw ha. Salamat po sa pagsama nyo sa akin ngayong gabi ha. Pag-usapan natin Mike Tyson vs. Roy Jones Jr. At malapit na yung laban na yan sa linggo po ng umaga dito po sa Maynila, sa Pilipinas. Magandang gabi po. Kumusta po kayo dyan? At sandali lang po ako yung isi-share ko lang ang aking itong feed na ito at ng mas marami po sa ating makipagkwentuhan ngayong gabi. Salamat po kung mga taga-saan po kayo. Please paki-comment po. At para mabati ko kayo at shoutout ang uunahin natin ha. Pero syempre, pag-usapan natin yung laban ng Tyson, Roy Jones at saka kung ano-ano pa. Pero unahin na muna natin yan kasi yung topic natin. Yan yung inaabangan ng mga tao. Okay. So, yan na-share ko na sa ibang mga page. Okay. Mukhang okay na to. Okay na ba? Sadali lang ha. Share ko lang ha. May mga taga Luzon, Visayas, Mindanao, i-comment nyo na at makipagkwentuhan kayo sa akin ngayong gabi. Kamusta po kayo? Kumain na po ba kayo ng hapunan? Ano po bang mga hapunan natin? Ako, wala pa akong hapunan eh. Actually, nagkakape pa ako. Guys ha. So, pagpasensyahan nyo na at medyo parang hyper ako ngayon. Di ko alam bakit para akong hyper eh. May nakain siguro ako, no? Alright, sandali Hanap yung group namin na BCCCCP eh. Boxing Content Creators Club of the Philippines para ma-share ko naman doon sa grupo namin. Nasaan na ba? Okay. Alright, di bale. Paki-share na lang po at magabasa na muna ako ng mga comment ninyo ha. Magandang gabi. At syempre lagay ko muna yung banner ko dito ha. Kampihan na. Tyson o Jones Jr. Sino mananalo? Boom boom pow. Show with Pau Salud. At comment section. Team Tyson, si El Bravo Gandang gabi, Sir Pau. Gandang gabi din sa'yo, pare. Shout out, Ricky Chua. Mike Tyson, puro Mike Tyson. Mike Tyson, ako dyan, Sir Pau. Good evening po sa inyong lahat. Puro Tyson Shout out, Ricky Chua Justin Martin, what's up? Alright, ngayong gabi pag-usapan natin itong labanan na mangyayari po sa linggo ng umaga or 10 o'clock At alam mo pare, excited dito yung mga tito-tita natin. Excited ako dito. Parang pwede na rin akong tito-tita eh. Kasi naman Mike Tyson, sino ba naman ang hindi mai-excite dito sa boksingero na idolo ng karamihan Mike Tyson, tingnan natin yung record ni Mike Tyson. Nilang dalawa ipapakilala ko lang sa inyo. In the blue corner. And I don't know exactly kung anong weight ng paglalabanan nila pero in the light heavyweight division, he is the former WBF cruiserweight champion or the former champion, cruiserweight champion and lightweight champion of the world. His record, 66 wins, 47 of them by knockout with only 9 defeats. The fighting pride of Pensacola, Florida, USA. Roy Jones Jr. Yan po yung record ni Roy Jones Jr. Samantala si Mike Tyson naman. Let me introduce the fighter in the red corner. He is a heavyweight champion. His record, 50 wins, 44 by knockouts with only 6 defeats. The fighting pride of Brooklyn, New York, or Nevada, USA, Iron Mike Tyson. Ayan ang kanilang mga record okay. Si Filipino Brothers Magandang gabi, sir. Nag-i-edit pa daw Good luck. Painitin mo kami sa upcoming fights. Sana. Magandang gabi, Sir Pao. Jones ako. Ayun may Jones dito. Tomato can. Ito, familiar to sa akin si Tomato can. Sabi niya, 2 years ago lang yata huling laban ni Jones. Samantalang si Tyson, napakatagal na. Tyson, kailan fight nilang dalawa? Hindi mo pa alam. Sa linggo na, pare. Sa linggo na, So,
Ang daming Tyson. Magandang gabi, Tomato Cam. Magandang gabi, Filipino brothers. Okay? Alam mo, bago itong laban na ito, there's a lot of questions coming in. Is this gonna be a legit fight? Is this gonna be parang parang totoong boxing ba itong mangyayari? O kumbaga ito ay exhibition fight lamang. Pero ang daming nilalabas ni Mike Tyson ngayon na parang maniniwala na talaga ako no? Parang gusto daw niya pabaksakin itong si Roy Jones Jr. At silang dalawa ay nag-trash talkan ngayon. At alam mo, dyan tuloy na nabebentahan yung mga tao dyan sa mga yan ito, nakasulat pa dito sa Mike Tyson, Roy Jones, rule change, KO now allowed. Winner will be announced from judges' score. Pero pwedeng mag-knockout. So, there's a lot of changes coming into this fight, pero alam ko pare, sabihin ko sa inyo, meron pa ditong sinasabi nila na parang baka daw mag-step in yung California State Commission because this is essentially an exhibition bout na baka magtuloy yun daw sila mag-boxing, baka daw ihinto. Yun ang isa sa nabasa ko ha. Pero, come to think of it, this is a great event. Ang mahal nga lang, tingnan ko kung magkano ha. Hindi ko pa nabibili. Sabihin ko sa inyo kung gusto nyo panoodin yung laban nito, I have a fight.tv subscription and usually dapat kasama na siya dyan. But right now, it's $19.99 or 20 USD. So, magkano yan 20 USD in Philippine peso? So, ayan po ay 962 pesos para mapanood mo yung laban ni Mike Tyson. At alam mo, meron pa dyan mga laban nandyan din po yung laban ni Jake Paul at ni Nate Robinson, yung NBA player, ay lalaban din. At meron din Badu Jack versus Blake McKernan and then other fights. And then may concert dito. Hindi ko lang alam kung kasama yung concert sa bibilhin kasi may init na concert daw dun Mga ganda parang sina Khalifa yata So, tingnan natin, ha? 1,000 pesos, 1,000 pesos. Yeah, bili na kayo. At matuto na tayong gumastos. Alam mo, in the future, here's my dream. And I want to share this pala. I just wanted to share this while we talk about the fight of Mike Tyson. Let me share this one. Okay, magandang gabi, sir pa. Magandang gabi, ha? May i-share lang ako sa inyo, ha? I-open ko lang, ha? Dahil I'm excited about this. I'm excited dahil POWCAST Sports once again will be the official broadcaster of the upcoming boxing event in Cebu on December 18. So, nagkakataon po, halos lahat po ng local boxing dito sa Pilipinas is POWCAST Sports po ang medyo siniswerteng napipili na official broadcaster because wala po talagang local channel pa ang nagpipick up sa mga boxing which is malaking panghihinayang yon. I think that's a wrong decision para dito sa mga TV. But, well, opportunity for me. And I'm very thankful kay Omega, kay Sandman Promotion. Isang video na lang ang hindi ko na-upload. Pero napakita ko na lahat ng fight. Lahat po ng fight ni Marlon Tapales, ni Aston Paligte, ni Joy Canoy, at si Michael Sarili po ay akin na pong, nai-upload ko na. So yung kay Dave, Mark Apolinario, hindi ko pa na-upload. Siguro bukas i-upload ko. Pero ito I'm very excited about this. And I will be the official broadcaster of the Combati 6 Omega Boxing Sports Promotions second presentation during the pandemic. Sila pa yung unang boxing event na kumbaga ay ang tawag dito, nagpalabas dito sa Pilipinas and then makakatatlo pa po sila. At isa pang special treat dyan is Combati 7. It will feature Albert Pagara of MTK and bukas kasama ko dyan si Filipino brothers. Makakausap namin si Carl James Martin. Kasama ko dyan ang mga B-Triple-CP. Makakausap natin ang Carl James Martin at sasabihin daw sa amin kung sino yung makakalaban niya sa December 18. Magandang gabi, Kirby Kesnet. Magandang gabi. Oy, kailangan naman ng like dyan. Ang dami sa ating nanonood. Kulang sa like. Like naman dyan. Ang dami ko pa namang energy ngayon para sa inyo. Shout out si Siegfried Makata. Parang nagbago ko na naman ang pangalan, ha?
Si Makata, sa Facebook ka pala nag-comment, kaya pala iba yung title. Comment nyo na kung Mike Tyson, ayan na ha, Combati 6. Alam mo, I'm so happy ha. Nice, another achievement, bro. Malaking bagay yan para mas maraming makapanood. Thank you very much, Filipino brothers. There is another boxing event before this one, and I haven't really closed yet, but hopefully maipakita rin natin yung laban po sa Rizal, which is, I think, also a very good boxing event that you should watch. Let me just show you the boxing schedule, okay? So this is my website, by the way, so you should visit it, POWCASTSports.com, at may advertisement tayo. Pakita ko lang yung schedule, Pinoy boxing schedule. At ito po yung mga upcoming schedule natin sa Pilipinas, because may nag-comment sa akin kung sino mga yung nag-comment na yung bakit daw puro hindi magagaling yung pinifeature kong mga boxingero. Ewan ko sa'yo. Yung mga bashers dyan, tahimik. Okay, dapat November 28 po magkakaroon po ng boxing event ulit sa General Santos City, pero hindi po matutuloy for some reason si Christian Pete Laurente. Parang pang ilang postponement na ito at hindi matuloy-tuloy. Sayang naman at excited pa naman akong makita itong si Christian Pete Laurente. At bale sa November 28 din sa Tanzania. I think that's the same time with us, Arnel Tinampay versus Id Pialalari. Hindi ko alam kung tama ba yung pagkabanggit ko. Eduardo Mancito versus Salim M. Tango po ang magkalaban dyan sa Tanzania. Pakita ko yung mukha ko. Baka mawala kayo dyan Baka isipin nyo wala ako Okay. So, siyempre MMA din. Sinusuportahan din natin yung mixed martial arts community. We have two Filipino that will be fighting on December 4 at One Big Bang. Ito po si Danny King at Kairat Akhmetov ang kalama niya, at si Joe Marie Torres versus Ritu Pogat. Yan po ay mangyayari sa Singapore. At ito po yung sinasabi ko sa inyo, December 6, 1 p.m. Bakbakan kontra droga po at Keyboards Boxing Promotion. Jerome Baloro, Mark De Quinto, R.R. Andales versus Sandre Paderan. Jericho Ganchalian versus Jumari Monsueto, and Reynold Vargas versus The Sniper Michael Sarili sa Rizal, Laguna po magaganap yan. At kayo, binibigyan ko lang kayo ng mga upcoming boxing event. Dahil dito sa ating channel, talagang suporta tayo kahit hindi nyo masyado gusto mo marinig yung ibang mga boksingero na hindi pa ganun kasikat. Kailangan mapilit ko kayo. Joke lang. Suporta tayo kahit kanino And of course, Omega Boxing Promotion, Christian Araneta, Tom Jun Mangubat, Mark Biseles, Carlo Bacaro, and Pete Apolinar. Abangan natin yan. Hindi pa nakasulat yung ilang kalaban nila Ang aking nasa listahan, Pete Apolinar versus Danny Tampipi, Christian Araneta versus Roland J. Biendima, Mark Viseles, wala pang kalaban si Tom Jun Mangubat, Raymond Empik. Ang kalaban si Carlo Bacaro, Ryan Maano. And of course, sa dito rin sa Cebu rin Combati 7, Albert Pagara versus Berhel Puton, Mark Bariga at Ricky De Los Santos na wala na po sa card kasi po namatayan po si Mark Barigas at hindi siya nakapag-practice masyado. So, postpone po yung laban niya, cancel po. Carla Miss Martin will be fighting on this card. Hindi pa po alam kung sino mga kalaban. Reggie Suganov versus Robert Ades, and Benny Cañete versus to be determined. At December 19 sa Amir Khan Boxing Promotion. Sabi ko sa inyo, basta makinig kayo dito, maraming kayong malalaman sa boxing, lalo na sa Philippine boxing. Kaya isang like, isang share, isang comment naman dyan mga tol. At ito ibinibigay ko sa inyo lahat. Nasa POWCASTSports.com po ito sa schedule. Ang lalaban po sa main event ng American Boxing Promotion ay si Jenny Boy Boca. At ito po ay para sa interim championship na ito sa flyweight. If I'm not mistaken. At dyan din po si Pablito Cañada. Lalaban din po dyan kay Khalid Nasir. And ang dami palang boxing event. Dami palang mga Pilipino na laban. Buhay na ulit ang boxing sa Pilipinas. Mas buhayin pa natin. Jason Mama. And of course, ito yung pinapakaabangan natin. Jason Mama versus Maruto M. Talani. 12 rounds flyweight. Alam mo, hindi ko na ilagay dito yung Nonito Donaire versus Rodriguez. Maisulat nga. Kasi feeling ko talaga imported na si Donaire. Kaya hindi ko na nailagay. But yan po ang mga lalaban.
at mga event na mangyayari. Itong kay Robert Paradero, hindi na matuloy-tuloy. Baka postpone na talaga for next year. Okay! So, simulan na natin ang usapan natin ulit ha. May katropa pala dito. Good vibes lang bro. Kanto Bakbakan. Mike Tyson and Fury Roy Jones Jr. Ay, wala pa rin. Okay, ito yung masasabi ko para sa akin ha. Unang-una, itong Mike Tyson na fight na ito, this is kind of a vintage fight. When I say vintage fight, meaning marami sa ating mga boxing fans, marami din pati mga casual fan, kilala ito si Mike Tyson eh. Ito yung klase ng event na hindi siya boxing event lang. Again, sinasabi ko, hindi siya boxing event lang. Teka nga, at parang naririnig niyo po ba ako? Paki-comment nga po, double check ko lang ng konti kung ako'y naririnig at kung malinaw po ba ang aking boses. At para sure na sure tayo ha, hindi nasasayang yung salita ko. Let me just load it on my phone. Naririnig niyo po ba ako? Paki-comment nga po. Okay, maliwanag naman. Okay, so as I was saying, shout out, taga, may nag-shout out eh. Kailan bakbakan ng dalawang veterano sa linggo po, November 28, November 29 dito sa Pilipinas. Minsan lang makabisita ng live ni Idol Filipino Brother. Busy sa trabaho, replay na lang minsan naabutan ko. Ay, ano pa yung dalawa oh. Bro love, Mike Tyson going to bite Roy Jones Uyer. Okay. Alright. Uy, piling commentator, si Ray Martinez, wala namang, ay, hello brother. Alam mo, I love you so much, ha? Malinaw, okay, alright. At saka commentator talaga ako, binabayadan po ako para mag-commentate po. Dito sa YouTube, binabayadan kasi binabayadan ako ng YouTube. FYI lang po, kumbaga nag-broadcasting din po ako, nag-aral din po ako. Anyway, so as I was saying, this is not just a boxing event. Ito po ay isang entertainment event na kumbaga hindi lang yung boxing ang pinapanood. At sila po ay papanood din dalawa. Gusto silang makita ng mga fans. At kumbaga, this is like you're watching a celebrity fight. And true to the fact, ito naman dalawa na ito ay yung kanilang status sa boxing are legendary already. And kumbaga, sila ay celebrity na, not just in boxing, but as a person, kilala na sila ng kahit sino, kahit hindi boxing fan, kilala itong si Mike Tyson at si Roy Jones Jr. Lalo na si Mike Tyson, parang ano yan parang Michael Jordan, parang kilala na sila Parang Manny Pacquiao, kahit hindi ka boxing fan, kilala mo si Manny Pacquiao. So this event is like that. It's transcended not just in boxing, but as an entire event. And ito kasabay ng event na ito yung pag-launch yata ng Thriller na application. I'm not that familiar yet, pero sa US pa lang yata. It's about music, I think, and sports. So people will watch this, but don't expect, as a boxing fan, sasabihin ko don't expect a real boxing fight. As much as I hate to say it, I don't think this is gonna be a real boxing fight. Especially for 53, 51 years old. Ilan taon na ba ito si ano nga uli? 54 yata itong si Mike Tyson Mike Tyson, double check ko dito Mike Tyson is 54 years old. Roy Jones Jr. Roy Jones Jr. is 51 years old. So, ano pang aasahan natin? So, pagpalagay na natin, guys, sila ay nag-practice. Pagpalagay na natin, pag ako ang katapat ni Mike Tyson, knockout pa rin ako. At kayang maka-knockout ni Mike Tyson at ni Roy Jones Jr. na mga kung sino man ang gusto nilang kalabanin. But then again, come to think of this. 8 rounds daw yung laban. No headgear. Walang headgear. That's very dangerous for a 50 years old, especially against an opponent of their caliber. Sige, matanda na sila. Pero nakita naman natin yung mga
yung mga punches yung mga training video ni Mike Tyson. Isa pa, pwedeng sa bandang una siguro, makakita tayo ng malalakas na suntok. But we don't know exactly their state of stamina. Kung tatagal ba sila ng 8 rounds ng may malalakas na suntok. Okay? And isa pa, safety is always a priority in boxing. It's the number one priority is the safety of the boxer. So, pag yung referee na yan, nakakita yan na talagang medyo delikado, isang suntok lang, parang naisip mo, susuntokin mo yung lolo mo. Yan na, sakto, tamay ka kan. Yan, tama ka dyan. Labanan ng lolo ito. POWCAST shoutout from Lanao, Kolambugan. Magandang gabi sa'yo. Shoutout magandang gabi At ako'y natutuwa at sinasamahan niyo ako taga iba't ibang lugar. Masayang gabi po sa inyo lahat. Ako po ay natutuwa at doon sa mga bashers ko dyan. Okay lang din. Please, pa-share naman po at comment lang po tayo dyan. Okay, so, that's what I'm saying. Itong boxing na ito, wag kayo ma-expect. Pero pare, pumusta na ako dito. Mike Tyson ako. Bakit ako Mike Tyson? Simple lang yan. Kasi Mike Tyson yung mas sikat at mas gusto kong manalo si Mike Tyson. Yun ang aking sagot. For me here, if I'm gonna be, kumbaga, sasabihin ko sa'yo, kumbaga, if I'm gonna be a real analytical on this, yung mag-iisip ako kung, sino ba talaga lamang? If they're on their prime, Mike Tyson pa rin. At this stage, I think, overlook ng konti si Roy Jones Jr. Pero there's a factor Sabi nga nung isa dyan, ito si Mike Tyson, tagal nang hindi nakalaban. Si Roy Jones Jr., yung huling laban niya, double check natin Huling laban ni Roy Jones Jr. is 2018 February and he won that fight. So, against Scott Sigmund, na may magandang record, 30 wins, 11 losses, yung nakakalaban niya. So, he is not entirely, is not entirely inactive. So, that is to the advantage of Roy Jones Jr. Samantalang ito, si Mike Tyson, 2005 ang kanyang huling laban. And that fight, he lost against Kevin McBride. In fact, he lost 2 of his last fight or 3 of his last 4 fights. That's Mike Tyson, But, why are we still betting for Mike Tyson? Bakit si Mike Tyson pa rin ang kinakampihan natin? Because, sabihin ko sa inyong bakit, By the way, thank you po ulit sa mga comment, tsaka sa mga, makipag-usap lang po kayo sa akin. Good vibes. At tayo po ay maging magkakaibigan lahat. Share the love and no hate here. So, ito hindi. Ito yung dahilan bakit Mike Tyson pa rin. Okay? Pakita ko lang may tendency ba na magkasakitan sila at may matulog sa luna. Yun ang gusto nating mangyari, na magsuntukan talaga sila, pero hindi ko inaasahan yan. Lalo na pag nandoon yung commission, yung California State Commission. Nako, Diyos ko po, kawawa naman. Kumbaga pag ito po ay nagkasakitan sila, ay posibleng masisi ang komisyon na nanonood or yung promoter. Okay Yung promoter. Biruin mo yan. Sa isang exhibition fight, doon pa madidisgrasya. Kaya iisipin nyo, pag exhibition fight, minsan, walang seryosohan dyan. Baka nga po, tablang karapasan yan sa totoo lang Pero again, pumusta na ako kay Tyson. Bakit? Bakit ako pumunta kay Tyson? Sir, sinabi mo nga, 2005 pa yung huling laban ni Tyson. 3 sa 4 na huling laban ni Tyson, napatumba siya. Samantalang itong si Roy Jones Jr., na 2018 yung huling laban, yung 4 na laban niya, panalo lahat. At 2 pa dun sa laban na yon ay technical knockout win or KO win. Isipin nyo nga yan, pero bakit si Mike Tyson pa rin? Sagutin ko yan Pa-shoutout naman, Francis Catiter. Eric Florano, ang pogi mo talaga, idol. Pabati naman, Laguna. Eric Florano, pare, thank you very much, I'm trying my best.
5 years ago, Roy Jones had the rig fight with Danny Green in Australia, so definitely I go with Mike Tyson. Wow, Chris Arañez. Okay, 12-ounce gloves. Artista. Kasi si Tyson kaya maraming fans. Sa tropa kayo, okay. Sa akin, TKO si Roy Jones, Tyson tayo. Yun, Mr. Pow, have you watched Roy Jones Jr. and Danny Green? That was not a good fight, but I haven't really fully watched it. I know that fight, and was it rigged? Was that confirmed? Let me see that. Okay, all right. Okay, was that the one in December 2009 at the Acer Arena in Sydney against Danny Green? TKO won, talo siya doon. He lost that fight. Ganun pala, gusto pala magpapawis ida na lang sa punong braso. Shoutout naman Pantukan Davao de Oro. Even Aussie not happy with that fight. Yeah, man. Well, anyway, for this fight, all I'm saying is wag tayo masyado mag-expect. Chris Arañas, I'm sure you can understand Filipino. I'm sure you're Filipino, right? Because I have to speak in Tagalog. Okay. So, wag tayo mag-expect masyado ng tunay na bakbakan dito. Actually, ang panoodin yung laban dito, yung mangyayaring laban po, yung kay Rosado. A day before the Tyson fight at saka yung mga undercard, baka mas okay pa yan kung gusto nyo ng tunay na laban. Yung kay Badu Jack, yung kay Jake Paul at saka kay kanino nga to? Si Nate Robinson ay hindi rin siguro masyado kayo matutuwa. Pero if you just wanna have good fun fight, ayun na yun. Pwede nyo nang panoodin siguro yung Nate Robinson, NBA player fight. Pero yung Badu Jack at saka Blake McKernan, yan, mga professional, at saka Hasim Rahman Jr. at saka si Rashad Coulter, these are professional fights. I'd like to also invite you na mas maganda pa yung Daniel Jacobs versus Gabriel Rosado dyan. But then again, people are gonna watch into this fight because Mike Tyson yan eh. The reason kaya natin pinipili ito si Mike Tyson kasi mas sikat siya, and we always remember, ang naaalala natin lagi pag si Mike Tyson, yung mga knockouts niya. Mike Tyson was supported by the media during that time. Nagkataon na during his time, there was no one else like Mike Tyson. Imagine, lahat ng iharap sa kanya, binabangga niya, pinapatumba niya during his prime. And that is what we remember. Okay? And of course, dito sa Pilipinas, mas nag-transcend yung pangalan niya. Mas kilala siya dito kaysa kay Roy Jones Jr. Lalo na ng mga casual. I mean, you ask, gumunta ka sa labas, tanongin mo kung kilala sila si Mike Tyson, tanongin mo kung kilala si Roy Jones Jr. Mas maraming makakilala kay Mike Tyson. And that is why Mike Tyson is popular here because I bet you, yung mga kaya lamang dito sa Mike Tyson because maraming sumusugal kay Mike Tyson. Isa na ako doon. Logan Paul. Okay. Nasubukan na po ba nung Roy Jones lumaban sa heavyweight division? Actually, itong si Roy Jones Jr. is 5'11". The highest, I think he fought about 200 pounds. But it doesn't really matter kasi Mike Tyson naman is, I think, just 5'10". Maliit si Mike Tyson para sa heavyweight. Sobrang maliit siya sa heavyweight. So, kaya sobrang tuwan-tuwa yung mga tao sa kanya kasi grabe. Talagang, ang tawag dito, talagang ang lalaki pinapatumba niya eh. But he was in the right era. He was in the right time kaya siya sumikat. Pero ngayon, kina Tyson Fury, that would be a different story. Kina Anthony Joshua, yung mga sikat ngayon na mga heavyweights, kina Klitschko, that would be a different story.
Okay. So, but Roy Jones is the more active fighter. But then again, depende naman yan sa training nila eh. Kung maganda yung training nila pareho, di okay. At minsan na-hype tayo sa training ni Mike Tyson, yung mga suntok niya na malalakas. The thing is, those are few seconds clip. Kumbaga, segundo lang yung mga ano na yun eh. Ang tawag dito, segundo na na clips. So, hindi natin alam kung paano kung 3 minutes na yan. Paano kung yung kanilang laban tuloy-tuloy, hindi ganoon. Baka mag-iba na. Okay. Idol, para kang si Chito Miranda. Ay, baka kapatid ko si Chito. Kamukha ka ba si Chito Miranda? Ng bokalista ng parokya ni Edgar? Para sa akin pa, walang kwentang laban yan, Tyson vs. John, dahil walang mananalo. Anong klaseng boxing yan? Wala na lang silang maglaban. Ano nga, Royet? Ano nga lang to? Exhibition. Para lang sila makita, kumbaga. Yun talaga yan. Okay. Ayo, boom, boom, pow. May schedule na ba na Pinoy boxer ngayon sa December? Ay, nako, ang dami. Punta ka sa website ko, pare, ha? Binanggit ko kanina at sunod-sunod po yan sa Pilipinas, ha? Sunod-sunod po yung mga boxing event natin dito sa Pilipinas. At sa ibang bansa, sa Amerika nga lang, si Donaire parang ang doon. Pero sa Tanzania, may laban tayo sa November 28, tinampay Eduardo Mancito. Pakicheck na lang po. At sa December 6, sa December 18, December 19 meron din. At December 20, World Championship pa, pare. Punta na lang kayo sa website, POWCASTSPORTS.com at nang makita nyo doon. Salamat. Kailan po ba laban ni Ymir sa pro? At sabi nila, December daw. Pero hindi pa po yata confirm kung sino yung mga kalaban. And ang sabi ni Ymir sa amin, doon sa interview namin, baka daw mga 3 laban siya. 3 laban bago ang Olympics. Ilang taon na ba sila, Idol? 51 and 54. I think you're talking about Tyson and Roy Jones. 54 na po si Tyson. At marami pa rin kasi sa atin hindi masyado ganun ka well-versed. So, ang pinakamaganda dyan, pag boxing fan ka, alam mo na, subscribe mo na dito para lagi tayong kausap, lagi kang updated. Kapag umi-extra sa pelikula si Tyson, laging pinapakitang malakas sumuntok, kaya siguro tumatak sa mga tao. Kayang-kayang talunin yung mga kalaban niya. Yan, tsaka yung mga highlights ni Mike Tyson, grabe, di ba? So, he became a legend because of that. Ganun po yung naitutulong po ng media. Lalo na yung panahon na yun na very controlled, kung sino yung mas mayaman at sino yung nagustuhan ng media, talagang lalaki yung pangalan nila. I'm telling you, there are other boxers na baka kasing lakas sumuntok ni Mike Tyson, baka kasing galing, pero hindi kasing charismatic ni Mike Tyson o hindi na focus ng media. Kaya ganun din dito sa Pilipinas. Alam nyo, marami tayong mga galing na boksingero, but hindi lahat nakikilala. Hindi lahat nabibigyan ng opportunity. And this is the platform for that. Kaya nga po tayo, kahit ang nanonood ay konti lang, sinusubukan natin interviewin niya mga local boxers na yan. Dahil baka sumikat sila at saka sinusuportahan natin para pag na-search nyo, makikilala nyo naman kung sakali, no? Tayo ay nagtatanim dito ng seed para baka sakaling umusbong at maging magandang bulaklak POWCAST Sports na ang uminterview dyan. Dahil suporta tayo kahit hindi sikat, ano ha? Pay-per-view po ba yung laban ng mga matatanda na yan? Ay opo, pay-per-view, 1,000 po dito sa Pilipinas ang bayad. At mukhang sa ibang bansa is $49.99. Ang mahal pala nito sa Amerika, no? Nakasulat dito, pay-per-view, $49.99 sa Amerika. Buti na lang, meron tayong Philippine pricing. $49.99 is 2,400 pesos. Pero pag binili mo siya sa fight.tv, at kung gusto niyo yan, meron akong link sa description. Puntahan nyo na, bumili na lang kayo doon. At yan na po ay mangyayari 2 days and 14 hours, 25 minutes and 20 seconds. Eksakto, may countdown kasi dito Pakita ko sa inyo kung saan nyo mabibili. Para nagtataka kasi yung mga tao saan ako nanonood. Dito po ako nanonood. Yan. Hindi ko pa binibili yan. Pero may subscription kasi ako.
So, ayan, dyan nyo bilhin. Okay, gastos kayo. Pero kung walang paggastos, hintayin na lang po tayo ng ano ng mga alam mo na, mga pirata na kopya at hintayin na lang tayo mag-upload sa YouTube at saka sa Facebook at saka mga link. Roy Jones Jr. was born here. Na-revise na ang rules. Pwede na daw KO. Yes. Alam mo, they're just doing that to entice us, viewers. The good thing about this one, ito yung kulang sa atin. The good thing about this one is, they're selling the fight. They are selling the fight. Okay? And yan ang tatak kaya nabibili kasi ako curious mga tao because ngayon it's more than just a boxing yung pinapanood natin. We like to know the story of the boxers themselves. Totoo yan, di ba? Kaya nga natin pinafollow yung mga social media account nila. Kaya nyo pinafollow yung mga social media account ng mga personalities, ng mga YouTuber, ng mga vloggers nyo. Gusto nyo makilala yung ano nila, yung pagkatao nila. And then pagdating doon, nakilala mo sila, mas nagiging supporter ka. Or supporter or bashers kung ano man. Pero nai-engage ka. Di ba? So, that is what this fight is for. Sir Pao, estimated mong buwan sa 2021 laban si Pacquiao. Estimated the buwan, ba? Thank you very much for that question. Ano ba? Kailan ba yung break ng Senate? Senate break. Senate break in the Philippines. Because it will be that. Kung kailan nagbe-break yung Senate sa Philippines, baka August or baka February, March. Dalawa po sana ang laban niya. Sana dalawa, paring Royet. Sana dalawa. Okay? Records daw ang free selling. What do you mean? Nag-pay-per-view sales, Tyson Jones. Yes, $50. That is so expensive. Hindi po nakalagay sa akin yung mga champion. Hindi ko pa masyado maasikaso dahil sobrang punong-puno nga ako ngayon sa kaka-edit at sana masuporta. Ang problema ko, ang dami kong videos, ang konti nang nanonood kasi mga hindi sikat yung mga boksingero eh. Panoodin nyo naman, i-share nyo naman minsan. Pag nakita nyo, konting share, konting like, malaking tulong yan sa boxers natin. At sino ba naman ang makikinabang? Tayo rin naman. Kaysa naman puro Pacquiao lang ang sabihin kong ano, at saka puro Casimero, puro Magsayo, puro Martin, pasikahatin din natin yung iba para mas malaki yung boxing industry natin dito sa Pilipinas. Okay, Sir Pao, may nagpapayo ka ba sa mga sawi sa pag-ibig? Ay, nako. Ang mapapayo ko lang sa sawi sa pag-ibig, sige pare, simulan na natin dyan. Huwag kayong huminto sa pagmamahal. Dahil habang may buhay, meron pa rin magmamahal sa inyo. Basta kailangan maging maayos lang tayo, ha? Okay, Chris Aranyas. Man, Chris Aranyas, you should ask the other guy because yung isang guy ang malakas ng ano eh. Nananahimik na nga ako dito eh. At wala na akong sinasabing against sa anyone, lalo na dyan sa isang vlogger. I don't want anything to do with him. Peace to everyone. Pasko pa naman. Merry Christmas, ha? Merry Christmas sa'yo. Merry Christmas po sa lahat. At ako, sabihin ko sa inyo, with all my heart, I support all of the vloggers and YouTubers kahit kayo ay hindi member ng BCCP. In fact, nagbibigay pa nga ako ng advice na huwag kayong madali at tuloy-tuloy lang. At in fact, I'm thinking about doing a POWCAST Sports Academy na para matulungan ko yung mga... Pero yung style ko, gusto ko yung mga parang yung mga ganito, yung mga commentary at saka mga reporting style. But man, it's not me. Kami po ay tahimik. Kami po ay walang siniyasagasaan, walang pinaparinggan. Kami po ay nagbabalita lang ng boxing at kumbaga let there be peace on earth.
Yun lang po. Nothing against anyone. Ang dami na nga nanggagaya, pati yung FYI, meron pong nagko-comment na BCCCP team, hindi po kami yun. Hindi po kami yun. FYI po, hindi po kami yun. At kami po ay dito ay kahit kailanman, ay kami ang programa namin, ang aming misyon ay magpalaghanap ng boxing at hindi ng hate. Okay? At kahit kailanman, respeto kami sa mga boksingero. Okay? We will say the truth. Kung matatalo siya, but we will always be beyond our limit because we want to be professional at things, because we want to level up the respect of everyone. Alam mo, minsan because I've been on the other side sa media. I've worked with yung sa mga Solar Sports, mga TV5, ESPN. I've worked there. And sometimes yung mga vloggers sa PBA, alam nyo sa PBA, nung ako yung nagko-cover dyan sa PBA, pasok ko sa loob, kasama ko mga media, mga Manila Bulletin, Inquirer, Star, ABS-CBN, everyone. Spin.ph, those are the big guys. And yung mga vloggers, yung katulad ko, minsan maliit tayo sa kanila. And that is why we want to level up the respect, and we want to level up because hindi lang tayo vloggers dito, we're influencers, and we can do whatever we want. Kayo, yung mga boxing fan dyan, mga boxing vloggers, I support you all. Just continue what you're doing as long as wala tayong inaapakan. Okay? But we cannot please everyone. We cannot please everyone. Hindi talagang walang 100% nakakampi sa'yo. Pero, sooner or later, they would realize, makaririnig naman nila, napapanood naman nila eh. Malalaman mo naman kung ano yung tama at mali. Okay? So, kayo na po ang bahala, ang musga. At ako lang ay, relax dito. Shout out, Sir Pao from Makati, Alex Bihag, magandang gabi sa'yo Makati, walapit lang yan. Genesis Urbania, may chance po bang lumaban sa world title? Oo naman. Okay? I mean, I want to tell you guys. This, I'm not pretending to be anyone. I really wanted to be legit as a commentator, as an announcer. I have a professional license. I work for that. And you can do that too. Okay? Again, sorry Genesis Urbania, may chance nagpa-practice sa Japan. Of course, meron. Merry Christmas, Sir Pao. Merry Christmas. Sir Pao, yung Elorde po ba, boxing promotion din po ba yon dito sa Pilipinas? Boxing gym lang. Okay, thank you very much. Local Filipino boxing updates. Magandang gabi sa'yo. Saludo ko sa'yo kahit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ang vlog. Sa totoo lang po ikaw makinig kayo sa akin Sa totoo lang po, yung sa boxing fans night ko, ang dami mga maliliit na vloggers na sumasali sa akin, and I support them, I promote them. So far, I'm the only one that's doing that. And lahat kami sa BCCP, we support everyone. Okay, Elorde. Ang Elorde po ay gym, ay management, at promotion. As a matter of fact, sa mga hindi po masyadong nakakalam, I think there are 4 Elorde promotion. May nakaisip sa akin, sino kaya yun? Okay, 4, sabihin ko sa inyo, Johnny Elorde International Promotion, Kukoy, at saka si Marty Elorde. Lahat po yan magkakamag-anak, magkakapatid, at iba-ibang promotion, iba-iba yung boksingero nila. But some of us think that it's just one Elorde. Okay? So I invite you all, if you want to learn more about the Elordes and boxing, please subscribe, hit that notification bell, and please, pag may time kayo, panoodin nyo lahat, pati yung mga hindi nyo pa kilala. Because I promise you, here's one thing that you can do. Lapit ako. Pag mas kilala nyo yung boksingero, mas masaya at mas may engage kayo sa panonood because you know who to support to or not. And that is my mission here. Ang mission ko, ipakilala sa inyo yung mga hindi nyo pa kilala. Not just to earn money. Again, okay? And I'm not using them. In fact,
I am having them use my channel because I've grown it because of Manny Pacquiao. Manny Pacquiao tumulong sa akin dito sa paglaki. Okay. Ox lang, brother, Sir Pao. Okay, itong tanong ni Royet tungkol sa pag-ibig, mukhang mapawisan. Alam mo, may nag-message sa akin na followers ko, na-breakan daw yata siya. Sabi ko, relax lang, pwede pa yan. Shoutout James Cyril Pueblas, shoutout sa'yo ha. Napakayaman na siguro siguro Sir Pao. Hindi po ako mayaman. Sa totoo lang, yung kinikita ko ay maraming pamilyang pinapakain yan. At kulang pa yan, kulang pa po. Sa totoo lang, if you're asking me, so right now, this is my passion and I'm so glad na ito yung nagpapakain sa akin. And it is supporting, what I'm doing right now, sinusuportahan. But I spend almost more than 10 hours, minsan 15 hours of my time just editing, just thinking of what to do, managing my channel, my website, thinking about the strategy. Yun po yung mga hindi nakikita. Ang nakikita nyo yung mga 3 minutes, yung mga 1 hour na conversation na ganito. That is what you see. Yung kala nila na madali yung trabaho, pero it's not. You can ask anyone that started YouTube. Siguro 1 in 100 sa swerte na bigla. But after that, how you continue and how you keep on updating your channel, hindi ganun kadali. But if you love it, that's gonna be a different story. And napapansin nyo siguro sa aking channel, more on boxing and then minsan more inspiration because that's really what I wanted to do. Okay, yung tanong mo, Royet, okay, mga pag-ibig. 22 na ako, mo girlfriend since pa-birth na loko-loko, kunwari ka pa, meron ka lang siguro ang girlfriend. Pero Royet, kung wala kang girlfriend, baka meron ditong chicks na nanonood, message yun na si Royet at wala pa daw. Idol! Kung, hindi ko nababasa masyado, kung di po ako nagkakamali, di ba po Tyson vs. Holyfield ang unang confirmed exhibition ni Tyson this year? Bakit po naging Tyson vs. Jones? Nagkakamali po kayo yung pong Holyfield at saka Tyson was one of the rumored news. Remember, ang nangyari po kasi, Maynard Sullivan Tyson announced that he's coming back pero wala po siyang in-announce na kalaban. And then, of course, as si Tyson yan, dami na pong nakiride na pangalan and ang daming nakipag-negotiate sa kanya next fight. So, there was even an MMA fighter. There was even a kickboxer, a bare knuckle fighter, and then marami. Kung may heavyweight tayo, isisingin ko rin yung pangalan ng heavyweight because that is a strategy in marketing na idikit mo yung pangalan mo kay Mike Tyson and then mapapag-usapan ka na rin, lalo na if you have somewhat a name. But that was never confirmed. Shoutout naman Sir Pao, mga boxing fans dito sa Batangas City ay alay. O naman, Pinoy Seaman, ikaw ay malakas sa akin. At thank you very much po pala. Pwede pa yung mag-send ng sticker, pwede kayong mag-send ng stars. Pwede na ba mag-send ng stars sa Facebook? Parang hindi ko pa nakikita na may ganun no? Sana mag-send ng konti ng nanonood sa atin ngayon May tiba talaga pag kailangan talaga dito painitin ko no? Kailangan controversial ang topic natin lagi. Merry Christmas, Wiwi. Pwede bang maarbo yung gloves sa likod mo? Ito. May sira na May sira na yan, sir. May sira na yan, di na pwede gamitin sa loob. Nagamit ko na kasi yan. Pa-shoutout naman, Sir Pao from Pasig. Shoutout, Axel Rose. May posible ba na ma-injured sila Mike Tyson Jones sa laban nila dahil edad nila? Baka brain injury sila o kaya masamang mangyari tayo na hindi inaasahan. Lagi talagang posible. Sir Rex, kasalud yung promoter, kamag-anak mo ba, Sir Pao? Ay kaapelido po. Siguro po, mahilig lang kami talaga mag-promote ng boxing o ng sports. Marami pong mga salud sa sports. Pati si Chito Salud sa PBA, no? Sir Pao, tuloy po ba yung laban sa linggo ni Dubious Joyce?
Let me check that right now. Check. At aking tingnan ang aking schedule ng mga laban, ha? November. I think it's gonna go ahead. November 28th. Yes. That will be in London, ESPN Plus. At the Joyce. Thank you very much, ha? Iba talaga. Yan ang mga tanong. Kaya kaso lang, konti lang tayo eh. Salamat sa pagsagot sa tanong, Sir Pao. Hindi rin po ganun kadaling maghanap ng information sa internet. Of course, man, always ask question dito. Welcome na welcome ka. At please always watch usually tuwing 7 o'clock. Minsan hindi ko nababasa. Minsan may nagagalit sa akin, hindi mo binabasa. Minsan kasi mabilis yung akyat ng mga tanong. Kaya ganun. Okay. Basta ganun. Salamat, pare. At check na lang sa website ko. Marami tayo itong comment. Iba na kasi yung style ngayon eh. Puro videos na yung mga Sir Pao, shoutout naman from Pasig. Na-shoutout na kita. Give us a rough estimate of your earnings. Wow, man. You don't, hindi sinasabi yung earning eh. Ang gawin, mapunta ka sa Social Blade. Doon mo makikita lahat ng earning ng mga YouTube. Rough estimate. Malakas mang hug si Jones, kaya kagaya ng Holyfield. Sigurado ko, hindi sasapitin, hindi, ano yan? Ko din ang, sigurado, KO din sasapitin ni Tyson. Alam mo kasi, Mike Tyson have the power. I don't know if he has the stamina. Kung ikot-ikutan lang yan ni Jones sa simula, at dahil 2018 at mas bata siya, baka sakaling magkaroon po ng chances si Roy Jones sa Mananalo via decision. And hindi malayo mangyari ang ganun dahil syempre, Mike Tyson yung kaharap mo, alam mo na yung gagawin mo dyan. Huwag ka makipagsabayan. You just play around. You just move around. Pero sigurado ako burst of energy ang gagawin nito ni Mike Tyson eh. Ito na. Delio. Aaron Delio naman, oh. Shadow boxing naman dyan. Pare, hindi tayo boksingero. Rosado versus Jacobs. Prediction, Rosado. Okay, alam mo, isa ito sa, I think, one of the fight that I will be, I will be actually doing a fight blog on this fight. Okay? And I think, dito sa laban na ito, lamang si Daniel Jacobs. I think Daniel Jacobs would probably win this one. That's my bet. Okay? Hindi ko kasi masyado kabisado itong Rosado. Daniel Jacobs, I've seen him. And I think he will win this one. In fact, my money is on Daniel Jacobs talaga. I've just checked kung sa kanya ako pumusta. Okay. Yan na. Dumadami na yung comment, ha? Sir, ano pong nangyari kay Dodi Boy at Dave Peñalosa? Si Dave Peñalosa, magkakaroon niya ng boxing fight. Relax lang kayo. Si Dodi Boy, retire na. At ayusin ko nga ito. Relax tayo ng konti. Yan! Para maitaas ko naman yung aking paa. Lapit ko na konti yung aking laptop. Yan, okay. Uy, Victor Abogado! Sinong kalaban ni Tyson? Roy Jones. Arnel Espinosa, Sir Pao, welcome back. Medyo busy lang sa work. Shout out naman, manood ako now habang kumakain. God bless. Ano bang pagkain natin dyan, Arnel Espinosa? Mamigay ka naman. Taga saan ka ba, pare? Thank you very much. Sir Pao, pwede ba makisuyo papirma ng gloves kay Cuadro Alas at kay El Valiente? Di-display ko lang sa bahay namin from Missouri, USA. Man, if I can see them, why not? But you have to send me the gloves. Kay Cuadro Alas, hopefully, bago siya umalis uli sa Amerika, magkita kami, kumbaga. At why not, pare? Wala namang problema eh. Kaso, si El Valiente naman ay nasa California, so medyo malabo. At di ko alam paano ko isa-send sa'yo eh. Send me an email, man. May email address ako, then we can discuss how I can help you.
Para sa akin, kulang pa yung sahod ni Sir Pao, sakripisyo niya naiambag sa boxing industry natin sa bansa. Salamat sa inspirasyon, Sir Idol Pao. Salamat din ha. Thank you very much actually. I wanna dream big. To tell you pare ha. Um, yung kinikita ko, hindi pa kasi laki ng kinikita ko nung nagtatrabaho ako. Medyo malayo pa because I was a manager sa sa BPO. And this is why some people are asking me, how come you speak English like that, like an American? Because I work in an American company as a call center agent, becoming a team leader and a manager, and then a business development manager. So to the management. So that is why I am very familiar with the American pop culture, and I'm well versed in the somehow in English, but I'm not that good because I learned by experience. Um, but I mean, I'm very thankful pa rin at ako yung nilalapitan ng boxing industry at in the future, ang plano ko guys, ito sasabihin ko lang sa inyo ha, sa close group natin dahil tiwala ako sa inyo is I really want to build a channel dedicated to local fight scene. Hindi lang boxing hindi lang pro. Basta makakuha tayo ng siguro ng mga tao, parang gagawa talaga tayo ng channel and we will cover all of those boxing events. And pag medyo malaki na yung channel natin and we have our sponsors talaga na may extra na kumikita and then I pay for people, yun ang natin, yun yung pinaka-ultimate na na dream natin. So sana mangyari, ipagdasal natin na mangyari yan. Pero nagsisimula na, nakikipagtulungan po sa akin ng mga boxing promoters at karamihan po ng mga boxing dito sa Pilipinas, exclusively broadcasted or exclusively pinapadalahan tayo ng video or tayo yung nagko-cover doon. Ngayon, pinapadalahan na lang tayo kasi masyado, 14 days tayo doon sa event. Kaya sa Cebu, sa December 18, ibig sabihin, 15 days before December 18, nandoon na ako sa Cebu for quarantine, for swab test. And I can't do that. If I can, then it's gonna be hard. Pwede naman, depende yan. Pero syempre, mapapagastos ng todo yung promoter with papakainin ako doon, yung talent fee ko, ang tagal ko doon, paano, kailangan may internet, paano kung mabagal internet, di ba? So, but I'm very happy and very thankful. Sir Pao, pwede mo ipakilala sa amin yung mga current GAB Philippine champions sa website mo, Idol, kung may time ka, salamat. Man, lahat po ng mga champion ng mga GAB, ng Games and Amusement Board, you can find that on the Games and Amusement Board Facebook page. Nandoon po yan. At ito po hindi ko rin to ipagmamayabang sa inyo because I really love boxing. But in some cases, if gusto nyo sumama, minsan nag-a-announce yung Games and Amusement Board ng rating. Alam niyo yung boxing rating where we rate boxers? Sumasama po ako dyan sa boxing rating. May mga listahan kami ng mga boxers sa Pilipinas at nire-rate namin per division. So, isa po ako minsan or kadalasan actually, lately sumasama ako dyan eh. So, yun lang po kaya nasasaktan ako minsan pag sinasabing parang wala kang sa boxing, wala kang alam, wala kang But, I'm trying my best. I don't know everything and lahat naman tayo ganun, but I'm learning and yun lang, I'm really dedicated to this. Thank you Sir Pao sa sagot mo. Tanong ko, tuloy baka yung laban ni Duvius. Ako dyan sir. Pagbasa Sir Pao. Salamat. Ilang rounds ba Idol? Kay Tyson 8 rounds. Lipat ba si Crawford sa PBC? Dapat siyang lumipat sa tingin ko lang Kapitan TV, I think, here's what I think about that situation Ito, nagsalitaan silang dalawa ng negatibo in public. Itong si Bob Arum, pagpalagay na natin na medyo mali yung ginawa niya dahil medyo nasiraan niya yung kanyang boksingero, but he is still the employer. Ito yung sinasabi kong maigi sa inyo Bob Arum is a legend. He can say whatever he wants right now and really won't affect anything because he've already established, na-handle niya si Pacquiao, si Muhammad Ali. Man, he has the best fights.
and he's the employer. Siya yung nagpapasweldo. If he says something bad, that's on him. But if you as an employer, if you say something bad to your boss, patay ka talaga. Masisira yung relationship. Lalo na kung may kontrata ka kay Babarum. Think about this, Kapitan TV, ha? Think about this. Sinabihan mo yung boss mo na hindi mo siya gusto. Sinabihan mo yung boss mo ng bad words. What do you think your boss will do? Siyempre may gap na yan. So I think he should transfer to another promotion after this one because medyo may gap na. But it doesn't mean it will solve the problem. Kasi kung talagang iniiwasan siya, kahit ano bang promotion yan, hindi siya lalabanan pa rin. Unless tatanggap siya ng mas maliit na pera, which is ayaw niyang gawin yan based on do sa huling mga usapan do sa kay Errol Spence Jr. That's his big problem right now. He should have just stayed quiet or kung talagang gusto niyang kausapin o tablahin si Babarum, pinribate niya na lang niya kasi naririnig din ng ibang mga promotion ito. Although may interesado sa kanya, si Eddie Hearn, pero ibang promotion o kaya isipin mo kung i-hire mo itong si Terence Crawford. Kung kayo, empleyado kayo o employer kayo, naku, lumalaban pala ito sa boss. Di ba? Just think about it that way, pare. Taguig City, kapitbahay lang po ni Mark Luntayaw. Uy, Arnel Espinosa, magandang gabi sa'yo, ha? Kumusta ako dyan kay Mark Luntayaw, ha? Sabado, wala pa kaming topic kung ano yung pagdedebatihan namin. Ano kaya magandang pagdebatihan? Sa Sabado ng gabi. Jacobs yan. Pataba lang si Rosado. Ang kahas interview mo, sir. Actually, yes. Sir Pao, anong iniinom mo? Iced coffee na natunawa na. Iced coffee po. Sir Pao, kaya mo bang maging referee sa isang boxing match? No. I don't deserve to be your referee. Iba yung referee kasi. Referee is in charge of the safety of the boxers. But I've judged boxing and MMA fight as an amateur. Nag-aral po ako ng boxing judging sa WBC. But I think I need the refresher. Kailangan ko mag-refresher. Salamat, Kapitan. Napaka makabuluhan ng iyong mga tanong at talagang focus tayo sa boxing dito. Yan ang gusto ko. Tanong kayo ng tanong tungkol sa boxing para marami tayong natututunan at puro pagmamahal. No hate, nothing but love po ang ating tema din. Salamat, Pao, sa mag-email ako later. Roger, thank you very much, my man. Go ahead. Sir Pao, good evening. Paulo Arino. Ito na si AG Sports. Magandang gabi. Boom, boom, Pao. Boom, boom, Pao. AG Sports, magandang gabi sa'yo. May Pinoy po bang lalaban next year para sa world title fight? Malamang. Sure ball yan. Hindi lang natin alam kung sino, ha? Ay, actually, alam natin, Jerwin ng Kaas will definitely fight. Carlo Miss Martin, I know, sana, ano ko, ha? Sana. Si, basta lahat ng mga champion na laban yan, isang taon, eh. But early first quarter, Mark Magsayo, sana. Great idea. Definitely support you in that. Thank you very much. Sir, parang kung Pacquiao versus Crawford, kinakabahan po ako pero alam kong kakayanin ni Pacman. May pagkakataon po bang maglaban sila, Sir Pao? Francis Cater. Yes. The answer is yes. They're in the same division. They have the same interest at pareho silang may belt. It's a unification fight. If it happens, Bob Arum wants to make it happen. And they said sa Middle East. I think all of those are true. But then again, there have to be a signature on the dotted line. And hanggang ngayon, wala pa pong confirmation. At isa pa, kung gusto ba ng Team Pacquiao, yan laban na yan. Si Pacquiao po, gusto niya yan. Dahil laban lang naman yan. Boxingero po yan. Pero yung management niya, will they want that fight? You know, this is another conversation. Nakasama na yan sa mga debate. Francis Catheter ba yan?
Catheter, oo. Nood ka ng mga debate namin, at saka may debate pa ako dyan ng mga video. Baka hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na, hit that notification bell. At syempre, nako, magbebenta muna nga ako bago ko sabihin na. Pero posibleng-posible yan na. May magpapakita lang ako sa inyo sa aking YouTube channel. Baka makapagbenta naman ako dito sa inyo. Baka may bumili naman dyan. Makapag-send ng sticker. Ito, pakita ko lang sandali. Okay. Share ko dahil para makita nyo yung channel ko. Marami tayong video dyan sa channel ko. Yan! Ito na yung channel ko, di ba? Kita nyo? Okay. So, pag ito po, i-click nyo, ay may lalabas dyan na membership. Ayan, oh. Click nyo lang yan, oh. Magkaroon kayo ng ng badge na ganito. Ito yung badge, oh. Teka. Mute na natin yung lalaki na yan, ha? Yan, nagkakaroon ka ng badge na ganyan. So, suporta yan. Para ituloy-tuloy natin yung interview sa mga mga baguhan na boxers, yung mga hindi pa gaano kasikat, ay ganun po yan. Okay! So, pinakita ko lang sa inyo yung aking YouTube channel. We upload multiple videos every day. Hindi kayo mauubusan, pati fight videos. Sigurado ako marami pa kayong hindi napapanood dyan. At sana merong dito na hindi masyado kumbaga hindi masyado mahilig sa Pinoy boxing na pa-impluwensyahan ko na maging mahilig. Idol, magla-live ka ba sa laban ni Tyson? Hindi po. Ako po ay magla-live ako ng komentaryo. Pero ngayon pa lang po, sinasabi ko na, baka magalit na naman yung iba, ha? Ako po ay magla-live vlog. Kumbaga, sasabihin ko ang mga suntukan, mga uppercut, mga kung ano man ang mangyari sa laban. Pero, hindi niyo po makikita yung laban dito. Kasi, bawal po iyon na wala po tayong rights. Kung may rights tayo, gaya ng sa Omega Boxing Promotion, sa Sandman Promotion fight. And we will show that here. Pero kung wala, wala talaga. Hindi pa pwede. Lalo na yung mga big fights na ganyan. Million po binabayad dyan. Sir Pao, magkano po ba, Kaano po ba kayo ni Ongbak? Ay, magpinsan kami ni Ongbak. Okay? Sir Pao, may alam ka bang nagbebenta ng sombrero ni Mayweather yung TMT? At ayun, naku, meron po. Marami po yan sa Facebook page. May gusto pang magregalo sa akin dyan. Naku, lalo akong mababash dyan pag sinuot ko yan TMT. At alam mo naman, yung iba mga kapwa Pilipino natin, nakita lang na ni Weather, iwan ko ba? Tayo lahat, mag-elevate tayo. Kaya ang suot ko ngayon, no? Pilipinas. Okay, here we go. Sir Pao, ilang fights pa-contract ni Crawford kay Arum? 1 taon. Hindi ko alam kung ilang fights yun. 2 o 1, depende. Sir Pao, pahingi po ako ng boxing gloves. Ang dami nyo nang nanghingi. Aba, mga boksingero ba kayo? Alam mo, ganito lang masasabi ko. Pag meron po diyang mga gumagawa ng boxing gloves na gusto mag-sponsor, ipamimigay ko dito. Babanggitin ko yung boxing gloves nyo kahit hindi nyo ako bigyan ng pera. Pamimigay ko sa mga followers ko. Sir, matutuloy ba yung laban ni Casimero? Kanino? Si kay Rigundo. Rigundo yata ang mga kalaban niya. Magkano ang 1 pair of boxing gloves? Cleto Reyes. Damn, man, that's a good boxing gloves, pero not for an amateur boxer or not for a fitness boxer. Yung Cleto Reyes na boxing gloves are for professionals. Ang pagkakaintindi ko, horse leather yata siya, so medyo masakit siya dito. So kung kayo po ay hindi professional o kayo ay nagsisimula pa lamang at kayo po ay hindi lumalaban sa professional boxing, ang gamitin yung gloves, yung mga malalambot. Yung malalambot. Ito, Lonsdale itong gloves na to kasi masasaktan lang yung kamay nyo. Okay? I think maintindihan. Ano to? Naku, may comment. Okay. I think maintindihan si Crawford ng ibang promoter. Kilala naman nila si Arum and he was provoked to answer.
I hope so. Kahit na dapat hindi ka sumagot, pare. Alam mo naman yun, pare. Subukan mo sumagot sa boss mo doon sa, sa trabaho. Palitan nga natin yan para mas mabasa ko. Yan, mas nakikita ko. Yung kulay, ayusin natin ng konti. Yan. Okay. Mas ang dilim, ang liit kasi. Will PBC also lost millions of dollars if they sign Crawford? Yep, probably. I don't know. Sir Pao, hindi kaya nahirapan ang kumuha ng timbang si Magsayo? Yung laban niya po kay Otok, 126.5 pounds yung timbang niya. Tapos yung laban niya naman kay Masil, 127 pounds siya. I don't think so. I think it's just because of yung kumbaga yung tagal ng inintay nila sa laban, medyo ang tawag dito, mahirap kumuha ng timbang. Boss Bobby, 20K yata or 19K. What's that, man? No, may pangbato po ba sa 140-147 na Pinoy pag nagretiro na si Idol Pacman? Sino ba ang ating current 140 or 147? I think sa 140 baka meron pa tayo. Konti lang po kasi yung malalaking boksingero natin hanggang featherweight tsaka kumbaga super feather. Swerte na tayo dyan. Pero sa super lightweight or junior welterweight division, ang wala masyado tayong boksingero dyan na na medyo pang mataas na level Wala masyado. Medyo 30 plus na yung mga ang pinakabata lang na nakita ko dyan hindi ko pa kilala 4-1 pa lang ang record. Antonio Sesmundo. Sa 147 din wala. So halos wala pare. Sad to say. So wala tayong mga baguhan na boksingero. Pero magagaling pa rin naman yung mga 147 natin. I just don't know if they're gonna be able to be at the same level as Manny Pacquiao na iba talaga yung level. Sobrang taas. Pero who knows, di ba? Meron tayong Al Rivera, J.R. Inson, Alvin Lagumbay, Jun Rick Sarcedo. Ito, bata pa to. Pwede pa ito. Si Hamison Bacon na kakapanalo ng knockout. So, abang-abangan natin yan. Sir Pao, malapit na boxing gym dito sa Cubao, Quezon. Di ko kabisado. Dami nagtatanong sa akin ng ganyan. Di po. Dami nag-apply sa akin. Hindi ko masyado kabisado. Teka. Hindi ko alam. Jerry Peñalosa, meron dyan sa tapat ng Araneta Coliseum. Jerry Peñalosa. Isang oras na pala tayo nag-uusap. Babasahin ko na lang yung comment. Tatapusin ko na lang, ha? Total, hindi tayo umabot ng 100 ngayon, Sir Delio, ang mahal pala ng boxing gloves. For Mount Rushmore Boxing, Pacquiao, Ali, Robinson, Leonard. If he beats Crawford. Grabe ka naman, Delio. Hindi naman 20K. Mga 10K lang yan. Oy. Dasma versus Inoue. I think it will happen. Sana mangyari. Kakayang po yan si Sir Manny sa opinion lang po. Ayan na, nagkwentuhan na tungkol sa boxing gloves. TKO by Tyson. Just Taylor ako dito. Just Taylor ako dyan, Aristocrat 12. Idol, may hawak po bang, may hawak po bang hindi Filipino ang MP promotion? Wala pa yata Wala pa. Ang Tyson and Jones, the oldest retired boxer who choose to fight again. Shout out from Thailand, but that fight is exhibition, so I'm not sure if they're still oldest. There's a lot of oldest. Chavez Junior at saka si Arce naglaban exhibition. Tatanda na rin yun.
Nabibili po ako kay Martin nung nakasparing niya si Angkahas kasi nagawa niyang sabayan si Angkahas na world champion. Kaso may nag-comment na hindi daw seryoso kapag sparring. Ano po bang pagkakaiba nun, sir? Yep, medyo alalay sa sparring. Syempre, iba po yung sparring. Sa sparring kasi, it's more on learning. So, medyo pakiramdaman din sila at wala masyadong persigihan doon. Pero na lang kung si Pacquiao at saka yung kay ano daw, kay Freddy Roach tuwing ano. Kasi local Filipino boxing updates, pag nag-i-sparring ka, you wanna hone your skill, gusto mo makaramdam ng konti sakit, pero ayaw mo naman ma-injury yung kalaban mo. Kasi usually, if you're sparring, you're preparing for a fight. And if you're preparing for a fight, syempre, ayaw mo ma-injure yung kalaban mo, yung tinutulungan mo. So, iba pa rin. Tsaka syempre, naka-headgear sila doon. Pag naka-headgear ka, pwedeng iba yung suntok, yung talab ng suntok sa'yo, iba. Tsaka hindi ka mababasagin ng ilong. Bihira. So, iba pa rin, syempre. Okay. Marami kasi akong nakakadebates na Amerikano sa mga FB group regarding sa A Division champion ni Manny Pacquiao. Hindi daw legit na A Division si Manny dahil 126 at 140 ay linear championship belt. Harold de la Cruz. Yamo sila pare. It's yung lineal nga yan. Mas legit pa nga yan. Ring magazine yan eh. Man. That's not an award belt. Sabihin mo sa kanila. Teka lang ha. Ano take mo sir? Kasi totoo di na hindi siya included sa 4 major belt. Kaso lineal kasi yun. Mas impressive na makuha yan sa 4 Ayun, kakasabi ko lang Harold. Yamo sila. That's their argument. Pero still 8th division. Whether they argue it's the 4 major division, it's still a division that nakuha ni Manny Pacquiao. 8th division. Okay? Those are technicalities. Sir Pao, may laban po. Sir Pao, maliban kay Pedro Taduran, sino kaya yung kilala niyong Pinoy boxer aggressive style na magandang abangan? Ang dami, pare. Ang dami pwede niyong abangan. Lalo na yung mga batang boksingero natin. Sobrang dami natin mga aggressive na boxers na magandang panoodin. Of course, yung Pedro Taduran, sinabi mo na. Abangan nyo yan. Of course, Janrel Casimero, Junrel Ramonal, Romero Duno. Mike Plan yan, ganda rin panoodin. Mark Magsayom, Marlon Tapales. Ang gaganda. Si Carl James Martin, ganda rin panoodin yan. Raymond Gabalio, si Jerusalem. So Jason Mama, man, you should watch this guy. He's gonna be fighting on December 20th sa Africa, ha? Nakakalaban niya si Maruto M. Talani. Championship na po yan, ha? Sobrang dami, pare. Sobrang dami. Good evening, Friends World. Inuwi versus Angkahas. What's up? May live komentaryo ba kayo sa Sunday? Yes, meron tayo dyan. Matest na sana si Martin. Matibay ang nakalaban Mexicano next year. This year po, mukhang sa ano po muna siya lalaban sa Cebu. So, Idol, ilan po ang champion ng Pilipinong mundo ng boxing now? Pwede pong malaman, Sir Pao. Manny Pacquiao, WBA welterweight, si Janrel Casimero, WBO bantamweight, si Jerwin Angkahas, IBF super flyweight, Pedro Taduran, IBF minimum weight. Ayos, apat lang yata eh. Linear, universally recognized as the true certified champion of the world. That is correct, my man. Friends World Entertainment, late ka na at ako ilampas na iso. Kailan lalabanan sa championship si Mark Magsayo? Next year sana, pare. Pag lumaban siya na next fight sa isang rated boxer at nanalo siya doon, pwede na. Pwede na ilaban sa World Championship yan. Naka-rate na siya eh. Actually, kahit sino makakalaban niya. Mas maganda kung medyo matibay. Wala po ba sarang si James Martin? Wala pa po sa mga 4 major world title. Wala pa po.
Carla Miss Martin, siguro next year level up na yan at lalaban na yan sa mga bigatin. Intay-intay lang kayo. Kaya masyadong madali, okay? Pero bukas, imbitahan ko kayo. Sana lahat po ng nanonood ngayon dito ay manood bukas. Kasi bukas ng gabi, ikakausapin namin si Wonder Boy, Carl James Martin, when he will officially announce his next fight. Okay? Si Raquel, sana kalabanin niya si Nakatani. Itong Saludar versus Paradero, pare, wala nang balita. Postpone na. Baka next year na yan. Kasi sa Paranaque nila gusto gawin. Dito sa sa Maynila, kami dito, sa Maynila kasi ako, sa NCR, imposible pong magkaroon ng professional boxing for now because of the rising cases of COVID-19. And if it doesn't change, then wala talaga tayong mapapala sa boxing ngayon. Okay! Tapusin na natin itong ating usapan at medyo naubos ko na yung tanong at sana wala na muna magtanong. Salamat po sa inyo lahat. Ako po ay taos pusong nagpapasalamat sa inyo at bumabati ng Merry Christmas and Happy New Year. At alam mo, sana po, continue lang po ang suporta dito sa channel natin. Kung minsan po siguro may nakakita kayong mga hindi kaaya-aya na mga komento, siguro po wag na lang natin masyado pansinin kung re-replyan na natin. Just be professional about it. Hindi ko kayo pipigilan kung anong gusto nyo sabihin, pero wag tayong bumaba sa level na nakikipag-insultuhan tayo. Yan po yung aking request sa mga followers po ng POWCAST Sports. But again, you're free to do whatever you want. Ako po ay nagre-request lamang dahil ang gusto ko po ay kumbaga lahat tayo dito ay masaya, magkakaibigan. Pwede tayong hindi pare-pareho ng iniisip, ng paninindigan, pero pare-pareho po tayo na boxing fans. Yan po ang tatandaan natin. At sa lahat po ng may mga kaibigan o mga kaibigan ko dito na vloggers, tuloy-tuloy lang po tayo lahat. Kahit anuman, ako yung natutuwa na sobrang mas marami pang mas magagaling na vlogger sa akin ngayon. Yung mga highlights nyo, ang gaganda ng mga edit, ang dami at mas makang matatalo nyo pa yata ako No? Ako lang yata yung ilan lang kami makapal yung mukha na nagpapakita ng mukha na kaya tuloy nababash kami dahil nagpipiling daw kami ng mga analyst. But here's one thing that I would like to tell you. Kayo po, ito na sa bandang huli, ako lang po ay kumbaga nagbibigay lamang po ng konting inspirasyon. Ngayon po, kayo ay vloggers. Ngayon po, kayo ay nandyan dyan sa position nyo. Ako po ay nandito. Pero hindi naman habang buhay ganyan kayo. Kung hindi basketball player ka, basketball lang ang pwede mong pag-usapan. Okay? Pwede ka rin magpolitika. Pwede ka rin mag-technology. Pwede ka rin maging historian. Magsalita ka because you have all the rights to say. Okay? Pero yung pananaw mo may be different from the others. Huwag niyo po ilagay sa box ang sarili nyo. Okay? Yung mga vloggers na yan ngayon, pwedeng maging sikat na vloggers. Pwede rin kayong doktor, pwede rin kayong sundalo, pwede rin kayong boksingero. Pwede po kayong kahit sino na gusto nyo maging. Walang makakapigil sa inyo dahil kayo yan. Okay? Salamat po sa inyong lahat at all I'm saying is wag po kayong susuko. Never give up on your dreams and don't let anyone destroy your dreams. Walang makakapigil sa pangarap nyo kundi sarili nyo lang. At walang ibang tao na makakasira sa inyo dahil alam naman ng tao kung sino kayo at kung ano kayo dahil nakikita naman kayo kung paano kayo panoodin, 'di ba? So just stay positive po at panoodin niyo po ulit ako bukas 7 o'clock ha. Anong araw ba ngayon? Friday pala bukas. So susubukan natin na mas maraming mga live kasi mas gusto kong mag-engage mas uso ngayon yung mga live sa mga channel So isip lang ako ng mga topic. At pag may naisip kayo mga topic, send lang kayo sa Facebook page ko. Subscribe, hit the notification bell. And salamat po ulit At okay. Paalam na. Hindi ako marunong mag-goodbye no? Sana ba yung aking outro? At thank you very much sa lahat ng mga supporters ko po. Salamat.
POWCAST Sports. If you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell.